Yo! Isang magandang gabi sa ating lahat. Live muna tayo. Habang walang pang-upload. Update lang. Ito, maghapong higa. Lambiyo ko sa loob po. Magilab siya ka Ma! Ma! Oo. Wala ka sa signal. Hello? Hello. Nakabas. Comment po kayo, kwentuhan tayo. Ba't English yung lumalabas sa ano ko na? For viewers, hello po. Kwentuhan tayo. Wala akong ano, ma-upload. Wala pa sa bayaw. Ang gulo ng ano. Abot na nung bago dyan sa ilalim. Bakit? Ang lapo ng salamin. Ayan lang ha. Hello. Nagtok pa rin ako. Maghapon natulog. Antok pa rin. Hindi ako masyadong nakatulog sa biyahe. Ako nga. Badas tayo. Pares ano. Humihilik-hilik ka pa. Ang Siyempre, lakas ng hilik mo. Relax na relax ka. gagaling sa trabaho. Ligo. Tapos, bumili na tayo. Hello po ito. Comment po kayo. Parang awa nyo na. Wow. Parang awa nyo na. May kakintuan kami. Wala akong upload eh. Ay, wala kang upload. Akala ko Oo. may ano. Natagong mga... Nga, dahil nga pumasok eh. Kaya pumasok bago umalis. Kain po naman eh. Naniniwala ka ba na pampatalino daw yung mani? Kaba pimples, oo. Yung hindi maraya o nata. Iyo. Panagugutom. Oh, ano mo na? May bawang. Ano? Gutom ka na? Gutom ka na, kumain na tayo. Ano po pwede na lang. Kunti lang yung kanin. Hindi na ako nagsain. Hello sa 2 viewers. Ayos kuya ho. Ah, Kuya Hawk. Yun lang. Hello Kuya Hawk. Kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang buhay natin Kuya Hawk? Three viewers, hello po. One like equals to. Like 1 equals to. Salamat sa pagpasok nyo, 3 viewers. Hindi mo pa pala naaayos. At sa nag-like. Alima. Yung comment section mo. Kaya pa, English yung mahal ba? Mani.
Pero di pa kami kumakain ng gabihan. Kanina kasi kumain tayo ng Hmm. ice water. Kasi, kanina, dumating kami dito alas 7. Kumain kami ng almusal bago na tulog. Tapos nagising kami na Ami, 11. Tapos tulog ulit. Kumain kami namin tanghalian, napulan na ngayon. Alas 4 na. Makain tulog ulit. Grabe. Bahay mo. Good evening sa inyong lahat dyan. Okay lang. Kumusta pa rin kayo dyan? Mainit. Nainit. Pero okay lang. Okay naman kami dito, kuya ko. Sobrang okay. 5 viewers na doon. Ay, tulog. Nantok pa nga ako eh. Shoutout sa lahat ng team Hamog dyan. Sila Kuya Benji, Kuya Born, Kuya Jaiming, Kuya Ruel, Sabi niyan. Kuya Jaime, lahat. Kuya Makbal, Kuya Rene. Yung nasa isa ko lang. Ganito yung buhay namin dito sa Maynila pag nandito. Kapasensya na sa mga nabanggit. Kaya nandito, kain, tulog. Unang araw ko pa lang dito sa Maynila, sakit na naman ang katawan ko. Kaya ang hinahanap ko yung trabaho ng ano. Ay, pa-subscribe daw si Kuya Hawk. Eh, subscribe mo nga. Subscribe kita, Kuya Hawk. Subscribe? Na-subscribe ko na ata to eh. Parang Vlogger eh, yan. Kuya Hawk. Mag-live-live na din siya. Sige, sige. Bakit? Na-subscribe mo na ata yan eh, si Kuya Hawk eh. Kaya parang tapos na. Mamaya. Sa'yo. Pagkatapos ng live ko, kuya, makikita ko yan. Eh, ano mo nga Kuya Hawk yung link? Hindi ko mahanap eh. Baba mo nga Kuya Hawk yung link, please. Saka niya. Nag-try lang parang Jason Kaloka. Pwede yan. Oo. May mga vlogger din, kuya, kung na mga sundalo. Yung ano, si ano, taga sa amin yun, kumpare ko. Kaya sundalong Pinoy. Baka, tingnan mo yung ano niya, channel niya, Kuya Hawk. Kumpare ko yun, maghaharap lang kami ng tinitiran. Ano siya? Special Force. Sundalong Pinoy. SF. Yung isa pa, yung sino yun, yung pinapanood ko din vlog na yun. Yung scout ranger na malabo yung mata. Kalimutan ko yung pangalan niya. Mani. Mga ta. Mani with sili, oh. Hindi ako marunong magbaba ng link. Basta pindutin mo lang yung name ko. Tas, sa live kung meron i-post. Hindi kasi na ano Kuya Hawk. Ang hirap pag... Mahirap hanapin. Paano ba mag-ano ng link nga? Long press mo lang yung ano, yung
Kung may upload ka na po, Copy lang long ata press yun. mo, tapos copy. Tapos, i-comment mo, i-paste. copy paste mo po sa ano, dun sa comment section. Sige, sige, Kuya Hawk. Santo pa rin ako. Hello sa 4. Comment po. Dali po ka sa kwentuhan. Ang piling ko, ang taba talaga. Hmm? Parang nang taba. Hindi ako yung tumataba na. Asan yung dumbbell dito? Wala yung dumbbell dito na ba yun? Wala na. Sa ilalim ata. Yung dumbbell? Wala. Sa ilalim. Pag matagal na ako dito. Sakit ang katawan ko pag ano? Wala yung dumbbell dito. Hmm. Babalik daw si Kuya Hawk. For viewers, hello. Kamusta na tayong lahat? Mama J, hello po. Shout out po sa inyo kung nandyan man po kayo. Ate Ching, hello. Kuya Born, hello po. Hello Kuya Benji. Kuya James Q. May nakarib ba? Baka nakarib sila Kuya Dani. Sila ano, sila Ate Gabs. Sila Ate Gabs, nakarib. Sila Kuya Dani ata, naka-live ata. Di ko kasi tumingin. Naisipan ko lang mag-live. Live ka agad. Shoutout kila Kuya Rowel Oliano. Sila Kuya, ano, Raul Reyes din. Sila Ate, ano. Sila mag-asawa. Mamaya pa kami kakain, hinihintay namin si Bayaw. Para sabay-sabay na. Shoutout sa ano kay yung nagbigay sa amin no ano. Bumili kasi ng pansit. Tapos binigyan kami ng 3 pansit. Kay ano, Mami Dangs sa Bato. Magulang yun nung ano, nung kagawad sa amin. 5 viewers, hello. Grabe, bilis nung ano ko eh. Ito yung mga basketball niya, ano? Na binili? Kung laro niya. Mumurahin lang. Tag 2.5 lang raw yun. Eh, pang laro Para ko. may pang ano lang siya. Panlaro ko nga doon, di ko na naman nagagamit na eh. Lapit lang sa court. Ganda yun pala. Pagkakain ng gabi, mag-walking. Bala ko nga, pag linggo na naman, mag-jogging. Pag linggo. Walking lang. Linggo. Pag walang pasok na linggo. Tumataba na talaga ako na gusto. Laki na pati ng tiyan ko. Ano ka na lang yung jumping rope. Yung diet kasi di rin, yung sabi mo sa akin na, kasi yung trabaho namin mabigat. Tapos kain ng kaunti, mamaya gutom na yan. Pag ipinapis mo yan, gutom na yan. Oo, ito ako. Hmm? Gutom ka na? Ano? Mamaya. Gutom ka na. Ganyan ako parang pag ano may time. Hello po sa 5 viewers natin. Comment po kayo. May time talagang magulos o magutom. May time na din kahit ilang araw. Kaya ako hindi natin. Alam na pag dito tayo sa Maynila, live. Kasi wala tayong pang-upload. Kaya muli, papasalamat ako sa suporta nyo.
nung nasa Bicol ako, ng mga upload ko na pinapanood nyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Kasi kahit pa paano, nakakausad yung ating, siyempre yun nga, yung revenue. Thank you sa inyong lahat sa suporta. Solid suporta nyo. Maraming salamat. At hayaan nyo, bukas na bukas, nag-usap na kami ni Ami. Kung halimbawa kung ano sabi sa amin ng PGH, kung halimbawa yung check up niya bukas, sabihan kami ng sa susunod pang buwan, babalik. Bukas na bukas mismo, sasakay kami. Tapos pagdating doon, pagkaya akong pumasok, pasok ako. Pero pag sabihin sa amin na may follow-up check-up ng 1 linggo lang yung pagitan, ang magiging desisyon namin ay pupunta kami ng siya, hatid ko doon sa Cavite, doon sa Tansa. Ako, babiyahe ko ng pupunta ko ng San Pedro. Doon muna ako pupunta para maka-extra ako. Kasi yung pera namin nadala ngayon ay yung pinadala ng yung bigay na anonymous na sponsor. Magkano yung pinadala? Sa 5,070. Lang ngayon kasi nung nakaraang sahod namin sa YouTube ay hindi ako nakasahod. Bali yung dala ko lang talaga nung binigay ng sponsors na anonymous. Kaya tipid-tipid muna. Bahala na. Laban lang, kahit mukha tayong kalaban. Kaya yan. Sabi nga nila, laban lang, kahit mukha tayong Mukhang kalaban. Laban lang kahit mukhang kalaban. Matapos lang. Go lang ng go. At salamat sa lahat na sumusuporta at naniniwala. Thank you sa inyong lahat. Ay, salamat sa 6 na nag-like. Tinignan mo po man hulpo ka? Ano to sa pa yan? Kaya kanina pa yung 10 hours na yun Ipinatay ko In-stop ko. Ilang oras? Di ko tinignan kung ilang oras pa yan. Kahit mag-live lang tayo ng 1 oras para makatulog tayo maaga. Mas maaga rin tayo makapunta dun sa PGH kasi kukunin na. Paano ba yung routine natin bukas? Alin unahin natin? Magpapaano muna tayo? Schedule. Hindi. Pupunta Pasan mo na ng blue card. Tapos pagkapasa ng blue card, punta tayo dun sa hearing test. Kunin yung result. Pwede naman, ikaw na lang maghintay ng blue card ko tapos ako pupunta. Hello po Kuya Regine. Shoutout po. Good evening daw sabi ni Kuya Regine. Hello. Good evening paring Jason sabi ni Kuya Regine. Bago, Ito na si... viewers yan. Hindi, pumapasok si Kuya Regine. Tinatawag ni Tricia na Ate Regine. Magandang gabi din sa lahat. Ang Regine, letter I-N-E. Ano tama kong pronounce ito? Regine. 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 Hindi Regine. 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 Shoutout din po sa asawa mo Kuya Regine. Dapat tinanong mo muna kung may asawa. Oo, Baka Oo. May asawa siya. Good evening sa Mrs. mo. Paring Jason, sabi ni Kuya Regine. Hello po. Inaano ko lang po kasi yung salamin ko. Good evening din po sa asawa mo Kuya Regine. Shoutout sa inyong lahat. Sa inyong family. And advance Father's Day. Happy Father's Day, everyone. Advance Happy Father's Day sa lahat. Yan. Happy Father's Day sa lahat, kahit sa mga nanay na naging tatay. Salamat sa pag-shout out sa Mrs. ko, sabi ni Kuya Regine. Malapit na Father's Day. Ano kaya yung maging surprise ni Ami sa akin sa Father's Day? Kasi ako pag Mother's Day, lagi kong may
Nag-expect ka tuloy sa akin. Lagi kong may pasurpresa sa kanya. Tuwang-tuwa siguro ako kung may surpresa sa akin. Hindi pa ito nagsurpresa sa akin. Ako yung palagi. Birthday, Father's Day, Mother's Day. Wala akong Salamat. birthday. In advance, Happy Father's Day din sa'yo. Thank you po. Hello, Kuya Leo Arquiliano. Hello. Hello po, Kuya Leo Arteliano. Team viewers, hello po. Hello. Okay lang yan, sabi ni Kuya Regine. Ate Ami nagpaparinig. Si parang Jason, sabi ni Kuya Kuya Macban. Macban. Hello, Kuya Macban. Hindi, ano kasi, eto si Jason, Kwento mo sa kanila. nung ano pa lang kami nito, mahilig na din talaga siya magbigay-bigay, surprise. Eh, ako naman tong walang work. Kaya hirap din. Di naman ako naghihingi ng malaking halaga. Kahit surpresahin mo lang ako ng kahit kape lang. Naku, sa araw-araw ng ginawa ng Diyos, ako ang nagtitimpla ng kape mo. Okay na yun sa akin. Parang di mo pa nga ako napagtimplahan Kahit, ng kape. kahit 1/4 na pansit lang. Di mo pa nga ata ako napagtimplahan ng kape. Di, talaga. Pero di naman sa ano, pag sabi na sa ano. Simula nung nagkakilala kami, talagang sinusurpresa ko siya. Birthday, Nagpaparinig nga, kahit Kuya kung ano, Makbal. Valentine's. Nagpaparinig Oo. nga, Kuya Makbal. Talagang Parang- sinusurpresa ko siya. Hello, Kuya Romel. Nang iwan ka na naman kambal. Ay, may nakalive pala. Bro Mac, hi, sabi ni Kuya Romel. Nagpaparinig nga. Hmm. Ganun. Long time no see sa inyong lahat. Pagbati lang ng Happy Father's Day, okay na yun. Masaya Yun, na tayo, oo. mga tatay. Mga na. tatay. Nagpaparinig nga. Sabi ni Kuya Regine. Hi, si Kuya Ro. Bro Romel, hi, sabi ni Kuya Macban. Ehem. Sabi ni Roy. Kuya Roy. Yan. Kumusta ang buhay-buhay natin And advance Happy Father's Day sa ating lahat ng mga tatay. Dahil sa mga ananay na naging tatay. Fake news, na naman tayo sa fake news. Kuya Romel. Akala ko nakalimutan yung fake news na yan. Kumain ako ng mani. Lumabas kasi kami na ami. Good evening. Bro Roy, sabi ni Kuya. Maayong gabi, Bro Roy. Sa cellphone ko, English good evening dito, maayong gabi. Kuya Ay. Francis. Jason, ulirang asawa ka at mabuting kang tao. Doon ko Sabi ni nalalagyan ng jacket si Kuya, Kuya Francis. Alagyan natin ng jacket si Kuya Francis. Yan. Salamat, Kuya Francis. Hello, Kuya Francis. Magandang gabi. Okay, Happy Father's Day sa inyong mga tatay. Sabi ni Kuya Macbal. Bakit, Kuya Macbal, single ka? Single ka pa po? Bata pa rin si Kuya Makbal. Oh? Kuya Roy, Happy Father's Day. Mga And Kuya Francis, Happy Father's Day. Sa mga may asawa na dyan at may anak, Happy Father's Day sa ating lahat. wait lang. Alamid. Insipon lang. Yan si Pula. Walang anak. Hindi pa naman yan Happy Father's Day. May Wala. anak niyang pusa. Wala pang anak si Kuya Makbal kasi 12 pa lang ngayon si Kuya Makbal. Walang anak. 12. Maayong gabi ipod. Mino. Nemo, bro, kabayan. Sabi ni Kuya Regine. Mm. Pasensya na po kayo sa Hello sa itsura ko. televiewers. Ay, si Kuya Rinby, long time no see. Si Boss. Good evening, boss. Ate Ami. Kuya Rinby, pasensya na. Nung nakita ko siya, di kita na ikumusta. Kasi busy rin kasi siya. Nagmadali lang. Kasi nandun yung mama niya. Kasi binigay lang sa akin yung bigay na pabango ni Kuya Papi. Tapos yun, tumalay ko na. May inaasikaso sila eh. Tapos tatawagin ko pa sana. Sasabihin ko na may nagpapakamusta sa'yo. Ayun, hindi ko na nasabi. Umalis na rin ako. Nagmamadali na rin ako nun kasi alam niyo naman pag nasa Bicol ako, trabaho, edit, ganun. Kasi pag di kami nag-edit, wala kaming kikitain talaga. Shout out pula, sabi ni Kuya Regine. Bro Happy- Roy. Bro Rain Kabayan, sabi ni Kuya Roy. Bro Ray.
Bro Gem. Ano ko yung nakabal. Happy Father's Day, Bro Rain. Father yarn. Ay, si Ate Bidang. Hello, Ate Bidang. Kumusta ang buhay? Hello buhay? Ate Bidang, big love shoutout. Happy Father's Day kay Kuya Bobby. Happy Father's Day. Advance ang pagbati. Makbal, Abing hello. abang malayo pa. Kuya Regine, hello daw po, sabi ni Alamid. Ate Bidang, hello, sabi ni Pula. Kuya Roy Kabayan, nag-love shoutout. Kuya Makbal, shoutout. Sabi ni Kuya Rainby. Hello Rain, sabi ni Pula. Shoutout sa mga kabayan ko na nandito. Kuya Ramel, Happy Father's Day. Mga father na yan. Basta Happy Father's Day sa lahat at Happy Father's Day din Bro sa Rin mga Kabayan, natin si Regine Diaz, taga bye-bye. Baybay Liti yan, Bro Rin. Kapit bahay yan. Yan. Kuya Pula, big love shoutout, sabi ni Kuya Rainby. Ate Bidang, Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers, sabi ni Ate Bidang. Ate Bidang, good evening, sabi ni Kuya Rainby. Ate Bidang, amo, sabi ni Kuya Roy. Basta Happy Father's 13 viewers, hello. Happy Father's Day sa lahat. Sa lahat na mga nandito. Lahat, pati yung mga nanay na naging tatay. At kay Lablab. Lablab. Ay, Wala si Lablab ata eh. father na ba siguro? Di Hindi ko pa. naman father. Basta, Ate Gabs, hello. Ate Gabs, hello, Hello po. po. Pasensya na po. Di kami Hindi kami Ate Bidang, nakasilsa. Happy Father's Day kay Kuya Bobby, sabi ni Kuya Regine. Hi daw, sabi ni Ate Good evening po sa Gabs. lahat, sabi ni Kuya Ate Makbal, Gabs. Ate Bidang, hi. Good evening po sa lahat, sabi ni Ate Gabs. Ma'am Gabs, Gabs, hello hello po, po. sabi ni Kuya Roy. Ayun po Ay, si Ate Gabs. Naka-live po ngayon si Ate Gabs. Nakalib ba si Ate Gabs? Oo. Hindi, everyday sila. Ganun ba Pag- Kuya Roy? Hello po Kuya Regine. Advance Happy Father's Day, sabi ni Kuya Rinby. Ate Gabs, hello. Tigas hi, sabi ni Kuya Makbal. Thank you po Kuya Regine, sabi ni Ate Bidang. Ayan po yung mga sa mga bago po natin kasama. Pwede nyo pong i-visit si Ate Gabs. Ate Gabs, yung si Alamid po, kapatid ko po yan. Oo. Pwede nyo pong bisitahin yung bahay niya. At sinabihan ko siya na rin siya mag-live na Opo, nag-ano yung mag-set. StreamYard. Oo. Kasi may mga gamit siya. Kasi yan po yung ginagawa niya dati nung noon pa na Yun yung wala pa content yung niya. Team Pahaway. Hindi pa po yung Team Pahaway. Nag-StreamYard po yan si Alamid. At may mga gamit po siya. Ayan. Tulad ng ginagamit niya. Ayan, Kuya Pula, i-visit mo si Ate Gabs. Nakalive Oo. din sila ngayon. Kakantahan sila. Kantahan. Pwede siyang umakyat sa live niyo po. Kasi may mga gamit siya eh. Sino Sino mas mas matanda matanda? sa inyo ni Pula? Sumunod po ako kay Pula. Opo. Bali si Pula po, pangalawa yan, pangatlo ko. Yung panganay po namin na kapatid ay namatay na. Bali sa bilang, siyam kami magkapatid, 8 buhay. 8 kaming buhay, pangatlo ko. Magsunuran kami ni Pula. Kuya Roy Amos, sabi ni Ate Bidang. Kuya Romeo, nag-love shoutout. Sabi ni Ate Bidang. Nandiyan pa ba si Pula? Mas matanda Pwede natin pala siyang siya. paakyatin sa live kung naka-live si ano. Nandyan pa yun. Oo. Tol, comment ka nga kung nandyan ka pa. Basta Pwede mong puntahan yung live nila Ate Gabs. Tapos sama ka sa kanila. Mag-StreamYard ka. Iba na? Iwan. Di pa? Ha? Ano na? Iba na? Iwan ka rin ka. Hello sa lahat at salamat sa mga nag-like. Like and share po. Ano sabi? Pareho pala tayo. Siyam din kami magkakapatid. Ay. Ate Gabs, mag-love shoutout po, sabi ni Ate Bidang. Pero sa Magkasuran niyan kami ni Pula. Tapos ako na, medyo malayo ng agwat namin. Kami ni Pula, yung agwat niyan, alos mag-2 taon. Tapos ako, nasundan ako. Ano na ako, grade 1 na ako eh. Na may sumunod sa akin, tapos sunod-sunod na. Andyan ba kayo
Sa Santa Mesa ngayon. Opo, Kuya Roy. Opo, nandito po kami, Kuya Roy, sa Santa Mesa ngayon. Pupunta kami ng PGH bukas po. Good evening po, Ate Bidang, sabi ni sabi ni Ate Gabs. Bukas po nasa PGH kami ni Ami. Tapos yun nga, ang desisyon namin, kung sakaling sabi ng PGH na may follow-up check-up na, alam po, isang buwan, yung follow-up check-up na naman, o kaya 2 linggo, uuwi kami bukas kagad, uuwi kami kasi para makapasok ako. Pero kung 1 linggo lang, may follow-up check-up kami 1 linggo, atid ko siya dun sa Tansa, ako naman bibiyay ko ng San Pedro. Extra ko ng trabaho dun. Magandang gabi, Team Pahuway at Team Hamog. Sabi ni Ate Gabs. Sabi natin Gabs. Kasi yung dala namin na bala ngayon, yung talaga yung dala namin na bala, yung binigay sa amin nung anonymous sponsor, yun ang dala namin. Kaya kailangan dumiskarte ko na kumita. Basta, Hmm. kaya Kaya yakin ako pa. yan. Ako pa. Walang hindi At kaya may gawin. kausap na ako na pupuntahan. Yung dati na pagawaan ng sasakyan. Kaya, kung sakali, pero kung halimbawa malayo, 2 linggo, 3 linggo, 1 buwan, bukas na bukas, sakay kami kahit ganitong oras, sakay kami. Para makapasok ako dun sa Pabay Project, para may vlog. Kasi dito wala akong vlog talaga. Ganata si Pula eh. Wala si Pula. Pakyatin ko sana dun sa ano, Oo, kula Ate Gabs. para makilala din nila. Ay, ano na ata yun nila Ate Gabs eh. Si Nini man yun. Grabe yung labanan ni Nini kagabi. Dun sa Pasakaw. Ang Yung layo pa nangyari, naman. kasi yung nakakuha ng video sa kanya, ipinost si Nini, tapos nandun nagbasa ako sa comment. Siya yung gusto ng mga tao dun eh. Kasi ang problema, nagkaroon ng... Hindi. Okay lang yun. Yung error kasi nangyayari talaga. Pero ginawa naman ni... Kung magaling kang, magaling ka, para sa akin, kung talagang magaling ka na... Ang tawag nito? Judges. Kasi di naman huminto yung kanta eh. Yung tugtog lang naman yung huminto, pero yung pagkanta ni Nini, dire-diretso. Dapat nandun pa rin, ibibigay mo yung... Mag-isang judges lang na nagbigay sa kanya ng score na 75. Alam na this. Oo. Ibig sabihin, alam na. Yung isang judge na yun, 75 lang score. Pero yung iba, may nagbigay sa kanya mataas. Alam. May si Kuya Roy, nandyan kami kanina pinuntahan ko. Sila IB, may hinatid ako tapos kumain kami dyan. Ah, Kanina dyan lang mga sila, oh. 11:30. Hmm. Umuwi ako ng 2 p.m. na. Tulog na tulog kami niyan ng 2 p.m. 2 p.m. Grabe ang tulog namin. May dala kang 4 wheels, Kuya Roy, o nag-commute ka lang. Chinat mo ko, Kuya Roy. Gising ako noon, 2 p.m. Ako yung tulog. Grabe. Pinuntahan sa kita, lapit lang dito. Santa Mesa doon nata sila eh. Diyan sila pumunta. Sa SM. Diyan, nilalakad lang namin yung SM na yan. Baka sa lang yun, pumunta si eh. Madala ko kotse. Ay, nakakotse pala si Kuya Roy. Kotse pala yung dalon niya. Saan kayo banda Santa Mesa? Sa 601. Dito sa Barangay 601 po. malapit Isla. sa tinatawag nila po to Isla eh. Malapit sa Don Bosco po Kuya Roy. Santa Mesa nag-aaral si Ivy. Sabi ni Kuya Macban. Sa PUPCI. PUP po siya. PUPCIV nag-aaral. Na-meet na din natin si Ivy. Oo. Kasama natin umuwi. Si Ivy nung first time ko siya nakita, kamukha niya yung asawa ng tito ko. Oo. Si Jamaica. Kamukha Kamukha nga. niya. Kaya pagkita ko sa kanya, naku, naalala ko Lalo to. nung wala pang anak, no? Naalala ko tuloy yung tito ko nung nakikita ko siya. Kaya parang parati ko siyang tinititigan eh. Kasi naalala ko yung tito ko sa Jamaica. kanya. Asawa ng tita ko. Taga ano naman yun? Taga Taga Dolores. Taga
Quezon. Dolores Quezon. Hello sa 11 viewers. Sana pala nagkita Solid kayo ni viewers. Kuya Roy, no? Oh. Eh, sabi nga ni Kuya Roy, pag matagal daw tayo dito, tapos pag ano daw, tambay daw tayo ng Lunita. Kasama sila Kuya Roy saka si Kuya ano, sila Kuya Regine. Mm. Sabi nila. Lunita. Tingnan na lang natin kung ano yung magiging sitwasyon namin ngayon dito. Kasi hindi rin, ang hirap Kasi- hindi makapag-decide pag Oo. ano, katulad nung inalak tayo nila umuwi. Oh. Ang hirap umuupay Kuya Bern kasi nga yung Hmm. schedule na. Hmm. Makikita natin yan. Kaso yun nga, kung ano sabi, bukas na bukas din, kung alimbawa yung schedule, sa daming ano, Ayan. di, Katulad baka dati. di kayo makapaggala-gala ngayon kasi kailangan ko rin na basta, Basta alam nakita mo, nyo na lang kung ano yung gusto kong sabihin ko na ano. Kung sakali ma-extend kami dito, doon siya sa ano, Tansa. Ako, biyahe ko ng ano, San Pedro. si Ate Gabs. Hello po, Ate Gabs. Check out kay ano, kay Kuya GPC. Sa Muñoz ako, bro. Regine. Sa Muñoz. Ay, nasa Muñoz si Kuya Roy. Kala ko sa Laguna ka ngayon, Kuya Roy. Nasa Muñoz ka pala. Maulan na dyan. Wala pong ulan ngayon dito. Dito Santa Mesa. Wala. Walang ulan. Napaka ano nga. Pero init. Mainit. Grabe Maano yung init. Malayo ka pala, bro Roy. Sabi ni Kuya Regine. Tapos balak namin puntahan din namin na malapit sila kay Diwata sila Kuya Rinby. Ay si Kuya Regine. Kasi sa ano siya eh. Si Sa Dasma. Dasma si Kuya Ay, Regine. Dasma ba? Sa Imus. Saan ba yun si... Ano? Ano, sino? Si Diwata? Oo. Ano lang si Diwata? Sa Gentry. Gentry. Hello, boss! Ayun na si Bossing. Hello, boss. Miguel of shout out, boss. Salamat sa pagpasok sa live. Kuya Rinby. Ayan. Hello. Bakit naman Mm. si Boss ang hinaano mo? Bakit ibang pangalan Ano ang lang? hinahin? BG lang po. Jason Tambayak sa'yo to support. Thank you, Ate Gabs. Thank you po, Ate so much, Gabs. Ate Gabs. Pero ang worth sa Laguna, stay in ako, bro, Regine. Mm. Takot. mm. Hindi na busy? Mm. Hindi na siya busy? Baka di, ano nila kasi bakasyon na, di ba? Hindi pa ata sila bakasyon. Baka. Hello, Miss Palawan. Wala na tuloy si ano, Nandyan lang. Kumusta? Kuya Rinby. Boss, di ko na ano, may billing pa naman sa akin si Kuya Rinby na ano. Pag Huwag nakita, ka pangalan. pag nakita raw kita, ikumusta. Busy ka rin kasi nung nakaraan, nung pagpunta ka doon, nung kinuha ko yung pabango niya. Wala yung hikaw mong isa. Wala. Nung kinuha ko yung pabango na pinabibigay ni Kuya Papi. Busy ka, kaya di na kita tinawag eh. Ang layo pala ng distansya, bro. No. Asikaso na lang po para enrollment. Opo, nandito po kami Santa Mesa sa Ate Gabs. Nandito po ulit. Hello po, Kuya Joel. Hello po Kuya Joel, sabi ni Kuya Regine. Hello po Ate Jamaica. Si Kuya George, Roy si din Kuya yan. Roy yan. Boss, si Kuya Roy yan, si Jamaica. Ikamusta mo siya kaya ano? Doon sa kapitbahay niyo. Boss, kumusta mo si Kuya Roy doon sa ano? Kapitbahay niyo. Si Miss J din. Sabagay, lagi naman niyang ka-video call yun. Babae yan, bro. Regine si Joelyn. Si Miss Palawan po yan, Kuya Regine. Sige po. Ay, sige din. Sige po. Kay Gemma. Pinakilala na ni Kuya Gemma. Regine.
Wala na si Kuya Rinby. Grabe oh. Hi daw sa lahat, sabi ni Last na, Kuya. last na, Ate ay, Gabs. 4th year na. Palawan. Third year ata yan, si Palawan. Hindi ngayon. Third year na. Magte-3rd year pa na. Hmm. Kaya pa. Si Palawan pala yan, sabi ni Kuya Regine. Boss kasi tawag namin dyan. Tawag niya sa akin, boss. Boss din tawag ko sa kanya. Ayan na si Kuya Rinby. I'm here, Tunganga. tunganga lang. Nakatunganga. Mahirap ng nakatunganga. 10 viewers, hello, at sa 11 viewers natin. Grabe ka po, Kuya Jason. 4th year na ako ngayong pasukan. Fourth year. Sige. Sorry Fourth naman. year ngayong pasukan. Ngayong pasukan. Oo. Yan, may graduating na. Grabe ang... Kailangan na mag-ipon-ipon. Kasi, Kuya Rinby, Nag-silent viewer ka lang pala. Right. tawa si Palawan. Kaya At ulas na. good luck. Ibigay na ang todong lakas. Bigay mo na yung tudong lakas mo dyan at review para matupad mo ang iyong pangarap. Yan. Bagay na bagay sa yung white na ano. Lechon bigay ni Kuya Jason. Anong klaseng lechon? Yung chicheria. Dito manok. Yung chicheria. Pag ano tayo, pag pumaldo, pwedeng pwede. Walang problema basta pumaldo. Palawan, regards mo. O Ako dyan, dyan. sa kapitbahay nyo, Palawan, TY. Bakit may kasamang tawa? Hello, Rain. Aray. Aray, agoy. Hello, Kanina, Rain bro. daw. Bro kay Gemma. Bakit pinapangalanan ni Kuya Rin? Ay, Regina. Sige po, sabi ni Palawan. Pag pumaldo, walang problema. Congrats talaga. natin sila sa kapatid niya ng ano, na nag-graduate ng I mean, baby. Sana all my baby. na nag-OT King. Congrats sa kapatid niya, ni Palawan. I mean, baby. Sana all my baby. Congrats kay Miss Teacher. Yan, kay Miss Ay, Teachers. nakapag-okay Malupit. na din. Mga anak ni Kuya Joel, mga professional. Maghintay pa ng result si Nono. Oo. Balang araw. Si Nono the Pag Great. mga tapos yan sila, mga kaahon din sila ng ano. Ito yung mga gusto nilang buhay na mangyari sa kanila. Para sa May next teacher na. generation. Oo. May police. Someday. May nurse. Si Nono naman police. Oo. Si May Nono. nurse. May ano pa, may dalawa pa si Paking. Saka yung isa yung bunso. Eh, may kapatid na. meron pa. 5 sila. Mm. Ah. Hello din po, baby. 5. Sana all. Hello din po, baby, miss you. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Lalandi. Hey! Charot. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Aray. Grabe noon yung pa-baby na yun. At maraming salamat sa pa-heart, sa patap-tap. Baka si Kuya Rini yan. Hello, Kuya Kuya Rini, kung ikaw man yan. Kaya rin ni kaya si Pasok Kuya ka po. Danny. Kasi Kuya Danny. Wow, sana all talaga. Wow, sana all. Papasana all ka na lang talaga, Oo. Kuya Regine. Dito pa talaga kami nagtawagan ng baby. Baby. Grabe, kinilig at ay, peace. Like, Peace daw, sabi ni Kuya Regine. kinikilig ako dito sa live mo. Parang Jason, sana all na lang talaga. Papasana all ka na lang talaga, Kuya More than Ron. viewers, hello. At sa dalawang baby dyan. Para maiiba yung tawagan nyo. Hindi na boss May, baby na. ay, Ay, boss baby. Boss baby. Kasi si Rika, ano yun, si Langga. Silang ga. Ikaw naman si baby. Baby. Ano, nalaman ko na yun. Nagkaon ka na, baby. Pildi ta. Well, Ta bro broy. Pildi talaga.
Lugi talaga, Lugi, Kuya Regine. lugi. Pero lugi pag may baby na nagtatawagan. May dalawang baby akong nakita. Mga baby. Boss baby na ang tawag. Nawala tuloy. O, lugi kami. Lugi Lugi. nga. Pildi. Lugi kaayo. Bro Regine, talo tayo nito. Talong-talo nga, Kuya Roy. Nawala pala pati. Siguro nag-private message na. Baka nag-private message. Baka sinabi, bakit mo naman ako tinawag na baby? Malalaman nila. Shoutout kay Joel dyan at kay sa mama ni Boss Palawan. Ay, Palawan, minsan nandito si Nono. At kay Nono, Viewers yan si Nono the Great. aka Nono Binji Rigaspi. AKA Villar. Shoutout kay Latricia dyan. Baka nandyan sila, baka naka-silent viewers, shoutout sa kanila. May na pala signal doon sa kanila. Mahina, Mag-ano? mahina doon. Ang lag ng live nyo nung nakaraan. Hello sa lahat. Natahimik tuloy lahat. Nawala tuloy. Pabalik na rin yata ng Manila yung mama ni Palawan. Hindi ko lang alam kung pabalik na po. Hello baby Rain, miss you din. Sabay ganun. Si Kuya Roy talaga. Ingat po sa mama ni Palawan. Ingat. Kuya Born, baka nandyan ka, pasok ka. Para mga mustahan tayo, love. Ay, love. Kayo Kuya Roy, ano tawagan niyo Kuya Roy? Tama tuloy si Kuya Regine. Ayan o, si Ate Gabs. Ate Gabs. Nandyan lang si Ate Gabs. Ano tawagan niyo Kuya Roy? Ano lang si Ate Gabs. Nanonood. Naunsa naman Naunsa kayo, naman bro. ka. O Kuya Roy, ano daw naman sa'yo? Ano tawagan Bro. niyo? Naunsa ka man, bro. Tanungin natin kung ano tawagan nila Kuya Roy. Tawa si Kuya Roy. Ayaw sabihin. Unsa mo na. Hello sa 12 viewers. At sa 10 na nag-like. Thank you po sa inyo lahat. At thank you sa tawagan baby. At tayo At yung dalawang baby nawawala. Asan na kaya naglangoy? Nagano na yan. Asan na yung dalawang baby? Kuya Makbal. At may ano tawagan nyo ni parang Jason. Pangalan lang. Ma. Pa. Pangalan. Pangalan. Minsan ma. Pa. Pangalan. Yun lang. Good evening sa inyong dalawang mag-asawa ni Ate Gabs. Good evening din po sa inyong mag-asawa. Nagtampisaw na yata. Hmm. Kinikilig na yun. Nakatawa nawala na yung eh. dalawang baby. Baka private message na ako. Wala kami Kuya Nag-video Makbal call na. tawagan eh. Hmm. Minsan tinatawag ko na pre. Hmm. Kung ano lang. Ganyan yun. Ano matawag. Good health po lagi. Sabi ni Ate Gabs. Thank you sa po. inyo din po Ate Gabs. Kayo Good din health po sa lahat. Hmm. Sa lahat ng ating viewers. Sa lahat. Asan ka si Kuya Benji? Ay, Wala ganyan tuloy kila nang Ate aasar Gabs. sa mga baby. Eh, nandyan. Nakasilent lang yan minsan. Nagbabakarid lang yan. Si Kuya Jaime, Kuya Roy, nakabalik na ba ng ibang bansa? Pagaling ka ate. Sabi ni Kuya Richie. Thank you po. Ayan. Tawagan namin ni Miss J, Baby Love. Ate Boy, Boy, Baby Baby Love. Love. Love pa. Pani si Kuya Baby Ray. Love. Pani si Kuya Ray kasi baby lang ang tawagan. Ito si Kuya Baby Ray. Love. May baby na love. Ay, Baby Love. Ano nga natin yan? Ilista nga natin sila Baby. Sila Kuya Ray, baby. Si Kuya Ray, baby. Baby Love. Si Kuya Bern, love love. Love, love. Sila Ate Gabs. Ano tawagan nyo Ate Gabs? Ni Kuya GPC. Pagaling ka, Ate Ami. Yan. Salamat sa Thank mga you, Kuya Richie. nag-pray. Baby na may love pa. Panis, At sana si maging Kuya nga. Ray.
pray lang tayo. Ang pray ko talaga, dapat bukas, kung ano sabi sa amin, maging madali na yung lahat. Magiging madali na din. Para siya rin, makaano na rin. Ako makapokus na rin sa trabaho. Kasi hirap pag ganito. Hirap talaga pag ganito. Tawa na lang kaysa Oo. Kaya yan. Last na to eh. Yung unang pagsubok, natapos na namin. pero Last na to. yung ano sana natin talaga yung tenga kaso may nakita kasi kaya na Bumalik yung dati niya. kaya yun nadamay. Kung walang problema sana yung dati niyang sakit sa ilong. nawala Tapos yung na sana. nawala yung mag-baby. Wala. Nag-ano na. Sige, enjoy kayo dalawang mag-baby. Hmm. Ang landi! Ay! Tawa, lakas ang tawa niya ni Palawan pag pumunta ako dun sa kanila. Tapos tinawag ko na, "Hi baby." Tawa na naman yan. May pang-asar tuloy ako. Araw-araw pray lang palagi. Walang imposible. Tama po. Opo. Lagi po yan. Tsaka, malakas po ako sa kanya. Malakas tayong lahat. Malakas ako. Yun nga, sobrang ano nga, nakaka-amaze lang. Kasi nung nakaraan talaga, bago pa tayo umuwi nung nakaraang buwan, medyo ano na talaga, tagilid na talaga. Sobrang, kumbaga sa ano, hindi na nga tagilid eh. Parang tataob na nga eh. Yun nga, sobrang... May ang mga galing pinapadala siya na lang. Ang galing lang nung ano. instrumento na Ang galing lang kasi sobrang ano na talaga. mga taong nandyan. Hindi rin kasi ako makakilos tulad ng dati. Mahirap magsimula nung ano namin. Yun. Bigla-bigla na lang may dumadating na basta. Kasi pinapadala lang talaga na ano. May pinapadalang angel sa amin. Kaya nakaka-amaze lang. Kasi totoo talaga yung God will provide talaga. Sobrang totoo. Wala na ako update ni Bro Jaime. Bihira ko na rin makikita sa mga live. Baka busy siya. Ngayon Baka pa- po bumalik na po siya, no? Kasi Kuya Jaime. yun naman talaga Kasi may isang buwan na eh, di ba? yun din talaga yung wish natin kay Kuya Jaime. Ma-enjoy yung bakasyon. Oh, bakasyon niya. Siguro in-enjoy na din talaga niya. Kasi yun, di ba? Parati natin sa kanya sinasabi. Enjoy sa bakasyon. Mag-enjoy talaga sa bakasyon. Rest day. Ang hirap nung gano'n, no? Nakapag-enjoy ka tapos biglang uwi na naman. Tulad ako noon, nung dito pa ako sa Maynila talagang tatrabaho. Ang ginagawa ko noon, pagpabalik na ako, hindi na ako lumilingon sa pinanggalingan. Pag talagang nagpaalam na ako kila mama noon, diretso na ako, lakad ko niya. Di ko na nililingon sila. Kasi maano ka lang, yung parang malulungkot ka lang na isang taon sa bis ka lang uuwi. Siyempre, mimiss mo rin yung pamilya mo. Ang haba na nga ng kuko mo. Kaon ka na, love. Hello sa lahat na nandito. Bali yung live natin ngayon ay ano lang, saglit lang to. Para pag ano, kumbaga update ko lang to. Tapos pag, hello baby. Nawala na ba yung baby ko? Nawala na ba baby? Nawala na baby ko. Busy. Saan ka galing baby? Ayun. Para bukas maaga kami makagising. At kung bahala na kung ano maging desisyon bukas. At mag-upload naman ako bukas kung ano yung magiging desisyon. Nakakakilig naman yung tawagang baby. Nabigla ko doon, Kuya Reyna. Ilang taon na nga pala kayo? Sabi ni Kuya Regine. Siya po, 34. Ako 32. Tapos ano na kami? Ilang taon na tayo? Ilang taon na nga ba? Ilang Hindi taon? na alam, Oo. nakaka-stress. Si baby 10 taon na. Ilang taon? Oo. 2009 pa tayo no. Oo. I-minus mo na Bilangin lang. mo. Nakaka... Tagal na kami?
Matagal na kami nagsasama, 17 na. Tapos di pa kami kasal. 17 years. Hindi pa kami kasal. Pero yun sana yung ano, yung sa challenge ko noon. Kung di siya nagkasakit, yun sana yung plano ko noon. Gagamitin ko sa kasal. Kaso, yun nga, nagkasakit siya. Doon ko ginastos yung pera nung kinita ko sa challenge. Malay natin. Nag-reply lang sa kaibigan, boss. Ay, kaibigan yun. Kinakaibigan. Baby na nga eh. Oo. Mas matanda pala ako ng konti sa inyo, sabi Opo, ni opo. Regine. Ayun si Rain, yung 1992 ko. pinakabata dito. Si Rain. Sana all Nag-reply nag-reply sa kaibigan. Kaibigan naman kasi Kuya Oo. Roy. Kasi sinabihan siya, ba't tinawag mo kong baby sa live? Eh siya, si yung nagsimula ng baby. Kaya nga, ba't nag-baby ka sa live? Eh bakit naman itatanggi mo? Dapat sa atin lang yun. Hindi, wag kayong mahihiya. Si Ate Gab. Hello po, Ate Gabs. Ayan, Kuya Regine, na may, 1975 ako. pinangalan. Pinanganak. Ako 1992. Si na yun? Bata pa. Ang dami pang mangyayari. Dami pang malakas pa. Sobrang pa. Kasagsagan pa ng lakas. Si Rain, yan yung pinakabata sa sa tropa. Kaya nga baby ang tawag eh. Kasi mabilis akong tumanda. Kaya nga baby Kasi ang tawag. sa isang taon, 2 beses ako nagbe-birthday. Kuya Roy, pag inggit tikit. 2 beses yung birthday ko, kaya mabilis dumagdag yung edad ko eh. Noong May, yung birthday ko. Sa August, birthday na naman sa birth certificate. Pero ang isa-celebrate na natin always is Oh. Kung saan mayroon. tapos na tayo sa August. Hmm. Yun na lang. Kasi yung nag-late registered ako. Yung May, yung tunay. Yun na yung nag-swimming kami. Yung sa birth certificate ko sa license ko, August. Bakit dalawa? Late registered po. Sineselebrate po namin Oo. parati yung kung saan siya pinanganak talaga. May late registration siya. Yung May, yung tunay kong pagkapanganak. Tapos na late yung pa-registered. Kasi dati yung mga nagpapa-registered yung kumadrona. Nilagay August 7. Pero May 7. Ano ko? Kaya naging dalawa yung birthday ko. Hindi ako may inggit drawing. Meron din ako kaibigan. Sabi ni Kuya Roy. Kaibigan. Human error pala, sabi ni Kuya Regine. Opo. Ano to? Ano yung kakami? No, magaling Ito mo. matanggal. Hello? Hindi. Basa. Wala pang reply. Bukod kay Ate Gabs, may naka-live ko. Hindi ako tumingin sa mga nakalive. Sa bagay, saglit lang din tayo. Saglit lang. Maya mag-out na rin ako. At pasyal po Mga- kayo kay Ate Gabs. Ayun. Bago tayo kumain, Pasyal tayo. kumbaga-update lang ako. Kailangan natin matulog eh. Nahihirapan tayo gumising. Bago tayong gigising mamaya. Para maaga rin tayo makapila doon. Ganyan din misis ko, 1973 siya. Ipinanganak. Pero 1972 ang nakarehistro.
Ako dami kong babaguhin. Yung apelyido ko, yung aliman ko, yung mga ginamit ko, letter A. Tapos yung sa inisyo ko, letter I pala yung aliman ko. Pero sa ID mo letter I, kasi yung mga kapatid Oo. mo letter E. Mga kapatid ko, letter E. Yung anak ko, letter A. Yung aliman niya. Tapos yun nga, asikasuhin ko yun kasi nagpaplano rin ako na malay Basta? natin. Yung asikaso ko ng mga papel ko. Madadami. At yun, Kasi parang kinukulangan ako ng kita. Parang di sasapat pagdating ng araw na mag-college yung anak ko, parang di sasapat yung kita. Kaya may mga pinaplano ko na at yun, sa pala ngayon, ipagdasal po pala natin yung mga naapektuhan ng Oo. lindol. Yung mga napektuhan ng lindol. Sana may mga aftershock pa na dumarating sa kanila eh. Kanina meron pa din. Kung sana maging okay na sila. Pag-pray po natin sila na Grabe. tatagan po nila yung ng sarili nila kasi hindi talaga natin Dami namang hawak patay. yung hindi talaga natin hawak ang panahon. Sobrang Buti pa yung bagyo. Alam natin yung kailan tatama, pero yung lindol, grabe. segundo lang. Kaya Walang kailangan nakakaalam talaga. Kailangan din talaga yung yung cellphone din, ma-set din na yung alarm. Yung cellphone, yun ang nakaka-detect agad. May mga cellphone na po na lalo na yung mga Android. Yan, pag sinet mo siya, nakaka-detect siya ng ilang segundo bago tumama yung lindol. Tulad nung nakaraan, bago naglindol, yung cellphone ko tumunog. Madami nangyari na na nakalabas sila bago pa yung lindol kasi tumunog yung cellphone nila. Oo. Ngayon, sobrang naku, kung may pera lang talaga tayo. Masarap, tumulong. Di, may mga pumunta doon yung mga sikat na vlogger. Nandun sila King Lux. Pumunta doon sila King Lux. Ang dami, Davao. Oo. Sobrang update. Daming vlogger pumunta doon. Nag-abot ng tulong. Kaya shoutout sa kanila. Kailangan din kasi ng SSS na dapat pareho ang nakalagay sa lahat ng mga papeles ng tao. Opo, yun po yung aasikasuhin namin pag natapos kasi ang po kasi namin may bayad din. Diba yan? Dami pag isinunod ko yung letter A, yung license ko, letter A nakalagay doon. Hindi, pag rin yung mababago na yun, pag May bayad pa yun. Hindi yun basta-basta babaguhin. Hindi, Bayad pa yun. Pag may papel ka, ate. Yung pa, May, pag-ibig ko. Yung pag-ibig. sumisik na siya. 7 viewers, hello. Bilis ng oras, isang oras na kagad tayo. Okay, Hindi ko napansin, kick out to. Nandasa ni Idol Japper. per letter ata ang bayad. Opo, pero isang letter. 1,000. Ay, may bisita tayo, si Aramina. Hello po, Ate Aramina. Aramina, hello po, ate. Bawat isang isang litra, 1,000. Yung bayad. Hindi yun naman ata. 1,000. Sabi naman. 1,000. 1,000. May nagpalipat na baga. 1,000 yung bayad. Kasi ba, no? O baga, 2 letter sa kanya eh. toki baga bayad dun. Kapatid mo. Si Bayaw nagpalipat na dati dun. Middle initial, middle name naman sa kanya. Oo. 2 letter sa kanya. May artista na viewers, parang di Oo. isa. Ano yan? Idol natin siya. Viewers natin yan si Ate Aramina. Shout out Ate Aramina. Yan. May pa-heart si Ate Aramina. Welcome po sa live. Lahat po welcome sa live. Minsan nga, Mga silent viewers. Aramina, hello, pwede ka ba ngayon? Kay Kuya Roy. Kuya Roy naman. Sinusuko ko sa Ayan si Kuya rin eh. Bihira na siyang makapasok sa live kasi yung cellphone niya ay sira. Sira yung battery. Comment niya kagabi dun sa premiere ko, nasa biyahe tayo. Aramina ba talaga yan siya? Hindi, Kuya Regine. O siya yun. Lang yan eh?
Ate Aramina Reyes. Ano niya lang yun, paiba-iba din yun si Ate Ara. Baka lumabas pa yun si ano, yung mga sikat artista. Minsan nga, viewers ko pa si ano, Siya. Saldico. Saldico. Si Claire Castro. Ah. Hello sa team viewers. Pag sa live ni Ate Margie, behave ka dito, playboy ka, Jamaica. Alam na. Kilala mo din yan, Kuya Roy. AKA lang pala niya. Oo. Pag sa live ni Ate Margie, behave ka dito. Playboy ka Jamaica. Kilala kayo ni Ate Aramina. This, iba ang pangalan yun. Iniiba lang yun. Oo. Pero yun. Baka si Kuya Benji to. Kuya Benji. Magaling gumawa ng account si Kuya Benji eh. Oo, kasi nga pang ano. Gusto ko kasi ni Kuya Benji lahat na papanood. Lagot ka bro Roy. Baka si Ate Ramina to, may alam to sa fake news. Kuya Benji, yarn. Oo. Eh, O o ba, arami na gusto nyo na lang live ni... Ano? Sabi ni... Kaya rin. O ba, arami na gusto nyo po dito na lang live ni parang Jason. Sabi ko, may kasama akong kumuhanan sa PRC, may error yung letter ng pangalan niya. Di siya binigyan ng, di ko rin nakapag-board exam. Yung kaya ngayon sa school, mahigpit na din. Bago grade 1 pa lang, sine-check na yung birth certificate bago graduate ng high school. Nakakita ka lang ng maganda, pwede agad. Sabi ni Aramina. Si Kuya Benji yata to eh. Baka Baka nagkalabuan na ni Anjo Iliana. Sabi niya, Sabi ni Kuya Regine. yung error talaga sa pangalan, nakakaano talaga. Nakakasira ng diskarte yan. Matagal ko na rin yan sinasabi kay Jason na asikasuhin. Kasi si Panay oo. Tsaka busy din talaga. Kaya yun yung inaano namin siguro pag uwi, maasikaso mo. Okay ka na? Oo naman, Aramina, baka maunahan pa ako ng marami dito, sniper. Si Kuya Roy talaga. Ate Gabs, oh. Always nandun pa rin si Ate Gabs. Grabe si Kuya Roy. Sakit sa ulo din kasi yung ganyan. Sabi ni Kuya Reggie. Opo, lalo na ngayon, lalo na yung anak namin, letter E. Siya letter I. Babaero ka talaga, Jamaica. Sabi kasi, di ba? Kuya Tapos, Benji talaga yan. sabi ni Kuya Roy, oo naman, arami na, baka maunahan pa ako ng Oo marami naman. dito. Kuya Benji yan. Sniper talaga, bro. Oo, ang daming sniper dito, Kuya Reggie. Bigay ka ng ano nga, Kuya Benji. Katulad ni si ano, Si Kuya Hook nawala, baka naka-duty na. oo, sabi niya yung sabi ko nga ilapag yung ano kasi pag bago yung channel mahirap hanapin. Kasi hindi yan mapipindot lang dito eh pag pinindot ko yung pangalan ni Kuya Hook. Hindi, Lalabas na yan. walang nakalagay na ano, subscribe. Mahilig talaga kayo sa sexy. Mula si bro, Richmond ngayon na. Sabi ni Kuya Reggie. Mahilig talaga. Wala pa si Ate Crush ngayon ah. Hindi si ate crush yun.
Grabe iyak niya, di talaga pinagbigyan. Malaki na kasi gastos niya sa review. Ay, No? Sa ano daw yun? yung nag-ano, PRC, board Ah. exam, hindi pinayagan kasi may aeroplane. Hirap talaga. Pag ganyan. Kaya ngayon, sa school ngayon, grade 1 pa lang, kinder pa lang, yan, sinisigurado nila every year na may, birth certificate. Dati kasi, huli yung birth certificate namin. Binibigay. Hindi ako babaero, baka si Roy yun, tinutukoy mo Aramina. Kami nga noon, nung mga anak si Ami, tinanong niya ako kung ano yung, di ba gagawin na yung birth certificate ni Baby. Tinanong niya ako kung ano yung susundin, yung letter I ba o letter A. Napag-desisyonan ko, letter A na lang ako si Baby, ako na lang maglilipat. Sabi ko sa kanya. May nagsabi naman sa akin, dapat daw, yung anak ko na lang yung isinunod sa ano. Kasi lahat ng May letter kapatid I. na letter E. Kaso yung kapatid ko naman, sila lahat, letter A. Tapos tinignan ko, yung apelyido yung magulang nila papa, letter I. Tapos yung mga pinsan namin na aliman, letter A. Oo nga. Yung mga kapatid ni Ulang, letter A. Ba't kaya nagkaganon-ganon yun? Kasi dati kasi pag pinaparehistro yung mga bata, sasabihin lang. Katulad ng kapatid ko. Yung dalawa kong kapatid, yung kuya ko dapat iba yung pangalan. Tapos pag deliver ng birth certificate, Ramil. Yung ate ko naman dapat ang pangalan nun, Irene. Pag deliver ng birth certificate, Rhea. Kaya sila yung may error talaga. Kasi parang binubulong. May iba. Pinangalan ng mama ko kay ate, Irene dapat. Tapos yun, pagdating ng birth certificate, kaya pala walang umaako kasi Rhea, sino ba si Rhea, anak ni ano ganyan. Ay sabi ko, Irene yung pangalan ng anak ko. Na medyo hirap na ngayon. Nung grade 6 ako, yun madami, di ba, graduation, kinukuha na talaga ng birth certificate. Madami akong kaklase na nalaman yung mga tunay na pangalan. Ikaw daw yun, bro, sabi ni Kuya Regel. Ha? Ayun po, maya-maya mag-out na po ako. At kain muna kami. Tapos tulog. Kasi Mag-live ka na lang Mag-i-11 na. bukas doon? try ko bukas kung makapag-live tayo. Kasi kung busy tayo na palipat-lipat, baka sa vlog na lang nila abangan kung ano magiging update bukas. Tapos, Malalaman nyo na lang kung ano magiging ano din namin dito sa Maynila, kung makauwi kami bukas o dito muna kami. tapos yun, tapos natin mag-live kay Ate Gabs po. Lipat po kayo kay Ate Oo. Gabs. Kaya maraming salamat sa lahat na nag-tune in, nakipagkulitan, at nakipagkwentuhan, Kay Baby. kay Bibi, Kay Bibi Baby Loves, yan, at kay Ate Ingat. Aramina, na babaero daw si Kuya Roy. Okay, sige. Parang Jason Oo. Ate Ami, God bless sa inyo. Sabi Oo. ni Kuya Rin. Lahat. At yun, Ngayon, lipat po kayo kay Ate Gabs. Ayun si Kuya Ray, napaka-comment rin siya. Anong meron dito? Bakit sangkot ako sa Playboy na yun? Kakarating ko lang Aramina. Ano ang mga yan, Kuya Roy? kakarating lang yung isang account. Kakarating lang yun ng isang Pero ako. yung Jamaica yung bumaba na. Sige nga, Kuya Roy. Anoan mo, banatan mo si Aramina. Mahilig ka daw sa sexy. Sexy. Pag sexy daw, bilis mo. Ay, si Jamaica naman pala yung tinutukoy. Shoutout na lang kay Ate Aramina. At yun, Baka si Kuya Benji yan. At kila Kuya Benji, and Kuya Rene, yung mga nandyan, mga silent viewers, shoutout sa inyo lahat. Sila Kuya Tidi, kamusta na kaya? oo. Yan. Madami tayo Yan, sila Kuya Jojo, shoutout. Kuya Jogger, shoutout po Kuya sa inyo Jogger lahat. din, no? Oo. Ang hindi na ata ang hindi ko na talaga naano sila Kuya Kuya Jojo. Julius, Si Ate Maris. Yan talaga at yung Maria J, Ate Ching, at muna po Ate kami. Chen, at Sa mga nandito, Kuya Jaime, Kuya Danny, Kuya Ruben. Kuya Ruben, and Ate Kuya Ampi, Ruel. mga shoutout Kuya Ruel. Sino pa ba? Shoutout muna. Baka may nakakalimutan tayo.
Sa lahat, ayan po. Out na muna kami. Bye-bye. Liwat Love you. po kayo kay Ate Gabs. Lipat kayo kay Ayan Ate po. Gabs. Lipat tayo dun. Kay Ate Habang Gabs. kakain kami, lipat kami dun. Bye Ayan, po. bye-bye. Salamat.